So, we're on our way to the Greenland Food Park. Yes. Hi, Ruiz. I'm with my kids today. Kasama ko si Enzo and Ruiz para i-celebrate namin ng Father's Day for today's video. And yes, sasamahan niyo ako. And itutour ko kayo doon sa the Greenland. Sa lahat ng mga nagbabalak or gusto mamasyal doon is papakita ko sa inyo. Kita-kits later! Bye! So we're here na the Greenland Food Park, Asingan po. Yes. So makikipag-usap tayo sa owner ng the Greenland. Nagkakausapin natin and tatanungin yung mga menu and etc. So let's go. So we're here now. So my name is Ikang po. Hello po. What's your name, sir? Jake. Sir Jake, siya po yung owner ng the Greenland. So tatanungin ko lang po yung mga menu ng the Greenland. So ano pong ino-offer ng the Greenland? Well, ang bestseller po namin dito sa Greenland Food Plaza ay yung bilao budol po namin kung saan meron na pong chicken, merong yampo, meron ng pusit, iba-iba po siya na nakaserve sa isang bilao. Tapos kakain po kayo dito nang nakakamay lamang po. Wow! And what else po? Bukod po sa budol? Well, let's say sa budol, ang bestseller din po namin isa dito ay yung grilled barbecue namin, pork barbecue. Yun din po talaga yung pinupuntahan dito sa Greenland. Po, kailan po open and anong hours po open ang the Greenland? Well, basically we're open every day from Monday to Sunday from 4 p.m. to 10 p.m. Pero kapag ganitong mga rainy days, better check our Facebook page na lang kasi ina-announce namin doon kung makakapag-open kami or hindi. Okay, and please do invite everyone na pumunta ng the Greenland, sir. Okay, iniimbitahan ko po ang lahat na sana po pumunta kayo dito sa Greenland Food Plaza. Kakaiba po yung concept dito, hindi lang po yung food ang ma-enjoy ninyo dito, kundi pati yung ambience po. So visit us at the Greenland Food Plaza. Located po siya dito sa along Asingan, Binalonan Road, Zone 7, Barangay Macalong, Asingan, Pangasinan. Okay, thank you so much, sir. Thank you so much, bro.
Hey Enzo, do you like it here? Yes! What will you say? Right, Mama? Do you like it? It's like a farm. Yes! What did you see? What did you eat? It's a twice. Sure. So, makikipag-usap tayo sa mga customers dito kung legit bang masarap or kung anong review nila about the Greenland Food Plaza. So, hi! Pwede mo makipag-istorbo? Hi! Hi! So, what's your name? Jaya. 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 Ano masasabi mo sa food ng Greenland Food Plaza? Masarap po siya. Kamusta yung view? What can you say? Maganda po. Maganda po. Oh, wow. Ano in-order nyo? Barbecue po. Okay, thank you so much, Jaya. Bye! And thank you so much, the Greenland Food Plaza. Ayan, nag-enjoy ang aking family. And sa lahat ng mga fathers out there, happy Father's Day. And also, I would like to say thank you, Sir Jake and Mom Lady, for the very sweet and accommodating po dito. I would like to invite everyone na nanonood ng vlog ko to come here sa the Greenland Food Plaza. Okay, once again, please do invite everyone, Sir Jake. Inimbitahan ko po ang bawat isa na i-try po ang aming lugar, the Greenland Food Plaza. Mag-enjoy po kayo hindi lang sa pagkain, kundi pati sa ambience po. Located po sa along Asingan Binalonan Road, Zone 7, Barangay Macalong, Asingan, Pangasinan. Everyone, thank you so much for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung saan ako next mga vlog. Thank you so much. Bye!